Yun nga, ang ano doon, maganda naman ang objectives na rehabilitate ang river para maganda ang flow ng tubig para hindi magbaha. But the thing is, it needs a permit from the DENR kasi ang may-ari ng lupa na yon is DENR. Kasi accretion yon ng mula 1967 na naging accretion yon nung ang area na yon. Ito ngayon ang posisyon ni Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau o DNR-EMB Central Luzon Director Wilson Trajeco kaugnay ng reklamo sa Jetty Port Project na itinatayo sa San Felipe, Zambales. Kabilang kasi sa reklamong inihain ng Save Zambales Kalikasan Movement ay ang ginagawang paghuhukay sa Alusis River para magbigay daan sa isang road network papunta sa itinatayong pier. Sa inisyal na pag-iimbestiga umano ng DNR-EMB, may pahintulot ng lokal na pamahalaan ng proyekto. Ang sadya rin daw ng paghuhukay ay upang malunasan ang isyu ng pagbaha sa northwestern portion ng bayan. May pahintulot ang local government unit ng San Felipe na to rehabilitate the river para hindi magbaha doon sa northwestern portion ng river. At saka may barangay resolution at ang barangay na pinahintulutan yung pag-rehabilitate ng river. Ayon sa opisyal, binabalangkas na ng Legal Department ng DNR-EMB ang ipapataw na Notice of Violation sa kumpanyang AGN Trading, ang proponent ng Jetty Port Project. Iyon ay dahil hindi umano kasama sa component ng ECC ng nasabing kumpanya ang 500 meters na rehabilitation ng Alusis River. Our office is issuing a notice of violation for making that 500 meters access road. EGN for doing rehabilitation na form part ng component nila. Although the undertakings is meritable na to rehabilitate para hindi magbaha, but it needs a permit from the DENR. And then dapat kasali sa component ng ACC nila yon. Kinumpirma ni Trajeco na may joint task force na binuo na ang DNR para imbestigahan ang nasabing proyekto. Ang pag-issue umano ng ECC ay hindi nangangahulugang may permit na para i-operate ang isang jetty port project. Bukod sa local permits ay kailangan umano muna itong magkaroon ng clearance o permit sa mga line agency ng gobyerno na nangangasiwa ng mga port area sa bansa. Samantala, hindi naman umano na isasantabi ang interes ng ilan gaya ng pamilya Hernandez na isa sa claimant ng lupa na malapit sa shoreline ng San Felipe. Kasama din umano ito sa 40 hektaryang lupain na iniimbestigahan ng DNR dahil sa illegal na pagbakod. Actually, gina-tackle na rin yun ng Sendro, City Community Environment and Natural Resources natin ng land dispute kasi may 4 na area na na-issuean ng title nung kay Hernandez. Tapos binakod niya yung foreshore lease area. Yun for subject for issuance ng notice. Ang pagkakaalam ko kay Sendro, sabi niya kanina for issuance ng notice of violation yon for fencing barbed wire doon sa area na hindi naman niya property. Batay sa inisyal na impormasyon ng DNR-EMB, wala pa umanong kumukuha ng ECC para naman sa Black Sand Quarry na gaya ng aligasyon ng Save Zambales Kalikasan Movement. Sinusubukang tawagan ng CLTV News ang numero ng AGN Trading Management, subalit hindi pa ito sumasagot. Samantala, hindi naman itinanggi ni Heidi Hernandez ng Save Zambales Kalikasan Movement na may malaking property sila sa naturang lugar na anyay may titulo. Ngunit hindi naman umano ito ang issue na kanilang ipinaglalaban. Totoo po bang may property kayo? The Hernandez family? Meron. The Fernandez family, nakatitled ang property. Therefore, walang lupa ang AGN Trading. Nang aagaw sila ng lupa ng mga Fernandez. Pero ang Save Zambales kasi we don't want to get into that issue kasi that's an issue between the family and DNR. So that is beyond our protest. Our protest is for the jetty port not to be there. Paolo G. Santos, CLTV News.